DIY. So, mag-window shopping tayo doon kasi hype na hype siya ngayon. And sasamahan ko yung kapatid ko magpag-bed. So, we're here at Mr. DIY. So, pumunta pala kami sa Karuhatan, Valenzuela City branch. And yung hawak ko, take note mga mamshi, 23 pesos lang yan. And wood siya, kahoy siya mga mamshi. So, ayan, nagbabrowse-browse pa ako ng mas mura kasi wala tayong pera ng mga mamshi. And available din dito yung mga lagayan ng mga seasoning. So, ayan, 175 pesos lang yan. Ito, 350. Then, yung iba dyan, mas mura. Meron din single. Then, ayan, mga tumbler. Ito, mga mamshi, hindi ko nakuha yung price niya kasi wala siyang price tag. Then, wala din siyang price dyan sa lagayan. And, available din yung mga frying pan. Then, yung mga non-stick na kawali. And super duper mura yan, o 229 pesos lang siya. Ang cute ng colors, super pastel. Ayan, ang ganda. Then available din dito yung mga baking tools. Ayan, super duper mura lang din, nasa 40 pesos. Ayan, paakyat na kami ng 3rd floor. Hindi ko nakunan yung paakyat kami ng 2nd floor. Nasa 3rd floor na kami. Ayan, available yung mga panlinis ng CR. Super mura lang yan mga mamshi. Available din sa kanila yung mga detergent powder. Mr. DIY yung brand. Actually, may iba ding brand. And ayan yung kapatid ko, nagmamaganda. So, ayan mga mamshi, yung mga holder na yan, 39 to 55 pesos only. Ayang hawak ko, 33 pesos lang yata. And itong mga bottles na to, mga mamshi, oh, ang ganda. Bote siya. So, ayan, ang ganda niyan. Mura lang yan, 60 plus yata yung bentahan. And ayan, yung mga body scrub, 41 pesos lang. Then, hair clips, 39 pesos. Ayan, may 19 pesos. Oh, super duper mura. And mga beauty blender, mura lang, 105, 63. Yung mga accessories, super mura lang din. Yung hawak ko, 40 plus lang yata yan. Diba? Shala. Then, nail cutter. Bumili ako ng isang nail cutter. Yan yung binili kong nail cutter. So, mga socks, available din. Yung hawak ko is 41 pesos. Ang cute ng design. Yan, 39 pesos yung kulay green. Ang cute, diba? May mas mura pa dun, mga 19 pesos. Then, ayan, mga towel ba yun? Then, ayan, browse lang ulit. Yan yung pinakita ko sa inyo kanina. 23 pesos lang yan. So, ayan. Hanap-hanap lang na mas mura. Hanap lang. Sige, hanap pa ng mas mura. Browse lang. And meron din dito mga wallets. Cute, oh, 159 lang, 175. Pero malalaki na yung wallet, in fairness. May maliliit din, syempre. Ayan, ang gaganda. 155. Ayan, may mga card holder din dyan, mga mamshi. Then, organizers. Pwede yan, mga pang jewelry bags. Ganyan. Once na may nabasag ka dyan, mga mamshi, ibig sabihin, kailangan mo siyang bayaran. Syempre. Then, towels. Ayan. Ewan ko kanina kung towels ba yung pinakita ko sa inyo. Then, kung may mga birthday parties, available din. Super duper mura lang din yan. Cute. May plastic pala siya. Ito yung uso sa TikTok.
Insulated. Available din dito yung mga wallpaper. Ayan, mga bricks, mga mamshie. Pero medyo namamahalan ako kasi nasa 100 plus siya. 129 mga. Available din mga cups. Then mirror. Ayan, ang gaganda. Ayan ako. Diba? Video lang pag may time. Then may nagustuhan ako dito. Yung maliit na yun. Papakita ko sa inyo. 155 lang. Ay, 105 lang pala. 105 lang siya mga mamshie. Then, this is 119 pesos. Super duper cute. Pero hindi ko hindi kasi walang pamili. So, ayan. Ayan. Pwede yan lagay ng mga toothbrush, toothpaste. 59 pesos only. Diba? Super duper cute. Yung hawak ko, 55 pesos lang yan. O, diba? Ang laki ng shala. Rock. Ano to? Para saan? Ay, ang cute. 59. Many minutes later. Hi mga mamshie! So ayan, nakauwi na kami from Mr. D.I.Y shop. And syempre, kahit papano, nakabili tayo ng konting mga items. Actually, nag-window shopping lang talaga kami. Sobrang trending kasi ng Mr. D.I.Y shop sa TikTok. Kaya napapunta kami kahit saglit lang, kahit sobrang quick lang na mga mamshie. Tinignan namin kung legit na mura talaga sa shop na yon. And mura talaga siya mga mamshie. Sayang nga lang wala kaming pambili. Kaya ayun, tingin-tingin lang, browse lang ng konti. So ito yung mga bagay na hindi naman kailangan, pero masaya ka pag nabili mo. Sure. Actually, kailangan naman siya kahit papano. So, we've got 4 items only kasi wala kaming pambili, no, mga mamshie. And this is 296 pesos. Ay, 5 pala siya kasi kasama yung eco bag. Yung eco bag mga mamshie, 6 pesos lang. O, diba? 6 pesos lang to mga mamshie. Yan, reusable siya. So, the first item is this mini basket. Ang cute niya mga mamshie. Ewan ko, hindi ko nga alam kung ano ilalagay ko dito. Pero sobrang nakyutan kasi ako sa kanya. And may takip pa siya. And take note mga mamshie, this is only 73 pesos. Available siya sa gray, sa white, sa dirty white na color. And ito yung pinaka nagustuhan ko, yung brown mga mamshie. Wala lang. Ang ganda lang niya. So, di ba? 73 pesos mga mamshie. Ang cute niya. Pwede itong lagay ng mga kahit na anong gamit para hindi nagkalat yung aking mga mga gamit. Anong gamit nga ilalagay ko? Wala. Siguro mga makeup, ganon, mga mamshie, di ba? Mga accessories, pwede din. Ang cute! 73 pesos only. So, the second item, mga mamshie, itong Mr. D.I.Y Spice It Up. So, 4 na peraso na siya sa loob, mga mamshie. Ang cute nito. So, wait lang. Alam niyo ba mga mamshie, 155 pesos lang to. Then you have 4 items na. Lakas lang nito makasala sa kusina. Lagayan siya ng mga salt, mga seasoning, mga condiments, mga gano'n, mga mamshie. So ayan, 4 pieces na siya inside. And sakto lang yung laki niya. Ayan. Cute niya, diba? And glass siya mga mamshie. Take note. 155 pesos only. So, pag ina-open siya, ganyan lang siya. Click mo lang siyang ganyan. Yan. Ganun lang siya kadali. Noong una nahihirapan ako mga mamshie. Pag i-close mo siya, ganyan. Then, ganyan. Ito, diba? Ang cute niya. Para hindi na namin ilalagay sa mga
plastic container yung aming mga salt, mga pepper. So, ayan. 4 pieces na siya, mga mamshie. Ang cute niya. Siguro kung maganda rin yung kusina namin, mga mamshie. Maganda din siya ilagay. Sana magkaroon ako ng maraming pera para, alam niyo na, pupunta ulit tayo kay Mr. DIY. Ang ganda doon. Promise. So, the next one, ito, tissue, mga mamshie. Ang mura nito, 35 pesos only, if I'm not mistaken. Tama, 35 pesos lang siya, mga mamshie. Super duper mura na niya, diba? And ang 2-ply na din siya, mga mamshie, diba? Sulit. Then, for the last item, we have the nail clippers. So, ito, mga mamshie, 27 pesos lang. Then, you have 2 nail clippers. So, open natin siya. Diba? Sinisinok pa nga. Ayan. Maliit lang yung pinili ko para pwede din siyang handy. Ayan. And there you have it. O, diba? Super duper mura. So, mag-insert na lang ako mga clips para if ever na gusto yung pumunta doon, mga mamshie. Marami talaga kayong makikita. Actually, hindi ko pa nga nakunan lahat kasi medyo shy type pa yung mamshie nyo. Kaya punta na kayo sa Mr. DIY. Mga mamshie, pumunta nga pala kami sa Mr. DIY shop sa Karuhatan branch. So, if I'm not mistaken, bagong bukas lang din yon. And in fairness, medyo malaki din yung space nila doon kasi yung shop nila is hanggang 3rd floor. So, that would be all for today, mga mamshie. Kung nagustuhan nyo pa itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload na mga videos. Thank you for watching! Bye!